So hello guys, I just received my 200 ml ultrasonic mini air humidifier from anshuang.ph. You can visit their shop sa Shopee po. So mint green po ang pinili ko kasi ang cute. At may cord na rin siya para magamit natin guys. At may one free stick na po siya guys. Nag-add lang po akong 5 para may extra ako. Oh my baby! So I have 3 essential oils here. French vanilla, lavender, and digice. Nilagyan ko na siya ng tubig guys at digice po yung napili ko kasi parang mint yung scent niya. Ganda-ganda sa hininga. Diba talaga? So tinurn off ko yung ilaw namin para makita ko ng effect and that's it. Nabanguhan ng baby ko. Say, hey, now, baby. So let's get one thing, Gina, baby.